Alleluia! Alleluia! Sa salita mo akitin ang puso ko at loobin Nang ikaw ay aking sundin Alleluia, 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 Alleluia. Sumayin ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may mga pareseyo at ilang eskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Jesus. Nakita nila ng ilan sa mga alagad ni Jesus ay kumain ng hindi muna naguhugas ng kamay sa paraang na ayon sa turong minana nila. Ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseyo, ay hindi kumakain hanggat hindi nakapaghugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. At marami pang ibang minanang turo ang kanilang sinusunod tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inuman, ng mga saro, ng mga sisidlang tanso, at mga higaan. Kaya tinanong si Jesus ng mga pariseyo at mga iskriba, Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumain sila ng hindi man lamang naghugas ng kamay ayon sa paraang iniutos sinagot sila ni Jesus, Tama ang hula ni sa iyas tungkol sa inyo. Mapagpaimbabaw nga kayo gaya ng kanyang isinulat. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpupurit pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng may kapal. Niwawalang kabubulo, kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod niyo'y ang turo ng tao. Sinabi pa ni Jesus, kay husay ng paraan ninyo sa pagpapawalang bisa sa utos ng Diyos, masunod lamang ninyo ang mga turong minana ninyo. Tulad nito, iniutos ni Moises Igalang mo ang iyong ama't ina at magsalita ng masama sa kanyang ima, ama't ama o ina ay dapat mamatay. Ngunit itinuturo ninyo, kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, ang anumang maitutulong ko sa inyo ay korban. Alaong bagay, inihahain ko ito sa Diyos. Hindi na ninyo siya pinahihintulutang tumulong sa kanyang ama o ina sa ganitong para ay niwawalang kabuluhan ninyo ang salita ng Diyos sa pamagitan ng mga turong minana ninyo. At marami pang bagay na tulad nito ang ginagawa ninyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pakibati nga po ang katabi ng magandang hapon. Ayan. Mga kapatid, isang bagay po ang tinuro sa atin upang maiwasan daw ang sakit. At ano po ang tinuturo sa atin? Dapat daw maging malinis tayo sa ating pangangatawan. At upang tayo ay maging malinis sa ating pangangatawan, dapat daw maligo tayo. Tingnan mo nga yung katabi mo, mukha bang naligo? Sana naman, no? mainit ang panahon. Pero naalala po ninyo, nung panahon ng pandemya, ang bawat isa sa atin ay tinuruang maging malinis dahil natatakot tayong mahawa. At ano pong halimbawa nito? Sa bawat punta natin sa iba't ibang lugar, kailangan may alkohol, kailangan maghugas ng kamay. No? Kaya nga, makalipas ang pandemya hanggang ngayon, bit-bit-bit-bit natin yan. Kailangan maging malinis, kailangan mag-alkohol, kailangan maghugas ng kamay. Kasi, nakatuon tayo na maging malinis ang ating sarili. Pero mga kapatid, sa ating ibanghelyong napakinggan, para sa mga pariseyo at mga iskriba, mahalaga ang pagiging malinis. Sabi po sa ating ibanghelyo, bago sila kumain, kailangan nilang maghugas ng kamay. Kapag meron silang isang bagay na binili sa palengke, kailangang hugasan. Meron din silang paraan kung paano hugasan ang baso, ang inuman, ang mga saro, ang mga sisidlang tanso at mga higaan. Kaya isang bagay ang tinuligsa nila sa mga alagad ni Jesus. Ano ang tinuligsa nila sa mga alagad ni Jesus? Bakit ang mga alagad mo kumain na lamang nang hindi man lamang naghugas ng kamay? Kasi naniniwala sila mga kapatid, ang bawat hawakan nating madumi kapag kinain ang buong sarili ay nagiging madumi. Pero mga kapatid, ano ang binigay na kasagutan ng Panginoon sa mga pariseyo at mga iskriba? Mahalaga na maging malinis ang panlabas. Pero anong binigyang pansin ni Jesus? Mas mahalagang malinis ang kalooban mas magandang malinis ang puso. Pwede tayong humarap sa kapwa-tao natin na mukha tayong kagalang-galang, karespe-respeto, walang bahidungis ng pagkakasala dahil malinis ang ating panlabas. Pero, tandaan natin mga kapatid, Pwede natin linlangin ang kapwa-tao natin sa panlabas na kaanyuan natin, pero hindi natin pwedeng linlangin ang Diyos. Dahil alam ng Diyos, alam ni Jesus kung ano ang laman ng puso. Pwede kang maging mukhang mabait, pwede kang maging mukhang kagalang-galang, madali lang yan maligo ka, maghugas ka ng kamay, magbihis ka ng maganda. Pero ang panawagan ni Jesus, linisin ang puso. Mas mahalagang linisin ang kalooban. Mas magandang linisin at ang ating mga sarili. Kaya mga kapatid, Siguro yan po yung hamon sa atin. Kung gaano tayo kalinis upang makaiwas sa mga sakit, sana ganun din tayo kalinis upang makaiwas sa pagkakasala. Kung gaano tayo kalinis upang hindi tayo magkaroon ng mga masamang karamdaman, sana ganun din tayo kalinis upang tayo ay makaiwas sa paggawa ng masama. Mga kapatid, sa araw na ito, wag lang sana nating bigyang pansin ang panlabas na kanyuan. Madaling magpanggap, maligo ka lang. Madaling magpanggap, maglinis ka lamang ng iyong katawan. Pero, hindi natin kayang magpanggap sa Panginoon dahil alam niya ang laman ng ating isipan. Alam niya ang ating ang laman ng ating mga puso. Sa pagpapatuloy ng misang ito, hayaan po natin ang mahal na pong Jesus sa na sareno na linisin ang ating mga puso. Amen.